Would you come and move upon this place? All it takes is one moment, and just one touch from you. Praise God! Shalom! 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 Isang mapagpalang gabi po sa lahat at isang pasasalamat muli sa Lord na sa umaga hanggang sa maghapong ito at gabi ito ay patuloy po natin nararanasan ng kanyang banal na presensya. At sa pamamagitan po ng pasasalamat ay tayo pong lahat ay magkakasama-sama ng gabi, hindi lang pwede magkita-kita. Pagkamustahan kong higit sa lahat yung at tayo magkasama-sama sa ating pong family devotion and prayer. Kaya sige po, sa gabing ito tayo po ay patuloy na magkaisa at patuloy na maranasan ang walang hanggang presensya. At blessed viewing Amen. Sa ating mga kapatid sa Lord na nariyan. Amen.
Sister Blewitt, blessed viewing sa iyo. At maging kay Nana Riana na kasama natin. Kasi pati kay Ma'am, Ma'am Leah Grace, praise the Lord. Hallelujah, Ma'am. Amen. At maging kay Sister Lolit, kasama natin. At maging kay Sister Banji. At ngayon kanina pa sila naghihintay. Maging kay Christine May, salamat sa Lord sa buhay mo na kasama natin. At maging si Ate Josie Clemente, nakasama rin natin ngayong gabi. Maging kay Babu Babu, sa ating pong kasama ko po sa trabaho, isa po sa Pakistan. Blessed viewing sa iyo, Sadik, kay Halibay, Tom Kidorkam Kateo. Assalamu alaikum. So, kaya ganun din kay CJ Pendon, nakasama din natin ngayong gabi. Salamat sa Lord sa buhay mo, CJ, na kasama ka namin muli. At dahil po natin kasama ang inyo, talaga nakaka-bless po talaga ang patuloy niyang paggawa ng Lord sa mga buhay ng bawat isa. Sige po, tayo po yung patuloy ng bawit at patuloy na magpuri sa kanyang dakilang pangalan. Praise the Lord. Amen. Biyaya niya ang habag buhay ko ay
Amen. Kailanman hindi po nagbabago, hindi nag-iiba ang pangako niya sa atin. Hindi tulad ng iba. Tunay nga po, kapag ang Diyos ang nangako, ito'y Kanyang tutuparin. No? Ito'y Kanyang gagawin sa atin. Tayo, nananampalatay at nagtitiwala sa ating Diyos. Salamat sa biyaya at habang ng Diyos dahil narito po muli tayo sa gabing ito. No? Patuloy nating naranasan yung biyaya at habag ng Diyos. At sa gabing ito, patuloy po nating pasalamatan ng Panginoon dahil sa anumang pagsubok, anuman yung ating naranasan for the past year, no? Naroon, naranasan natin ang katapatan at ang kabutihan ng ating Diyos. At magiman sa taong ito, patuloy nating dinideklara na ang Diyos ang kasama natin, no? Sa pagharap ng bagong taon na ito, no? Sa pagpapatuloy natin, na naroon po ang pagsama ng Diyos sa ating mga buhay. Nagtitiwala tayo na sa biyaya niya at habag sa atin, naroon ang Kanyang kalinga sa ating mga buhay. Amen? Kaya salamat sa Panginoon sa Kanyang walang hanggang pag-ibig, sa Kanyang walang hanggang katapatan at kabutihan sa ating mga buhay. Sige po, tayo po'y manalangin. Bawat isa po sa atin ay dumulog sa Panginoon. Sa patuloy nating paglapit sa Diyos, naroon po yung ating pagpapakumbaba. Come on, let us pray together. Yes, Heavenly Father, we thank you, Lord, for this evening, for this night, Lord, na ito nga ang gabi na kung saan patuloy namin inaalay sa iyo, ang gabi na kung saan patuloy, O Diyos, mangyari ang kalooban mo sa aming mga buhay. Nais namin, Lord, na masunod ang iyong naisin, ang iyong kalooban sa aming mga buhay. Kaya narito kami, Panginoon, patuloy nagpapasakop sa iyong kapangyarihan. Patuloy kami, Panginoon, na nagpapasakop sa iyong presensya at kapangyarihan. Kaya Lord, salamat po sa buhay ng bawat isa. Salamat po, O Diyos, sa lakas na meron kami na tunay nga, Panginoon, ikaw lamang ang nararapat na tumanggap ng papuri at pagsamba sa iyong mga anak. Lord, we thank you for this evening, Lord. We pray and declare, O God, na patuloy ang salita mo ang tumimo sa aming mga puso. Hayaan mo, O Diyos, na i-focus namin ang aming puso, ang aming isip, ang aming buong pagkatao sa iyong mga salita na aming pong pagpupulayan sa gabi ito. Lord, we declare that we are the good soil of your word tonight in the name of Jesus. Lord, hayaan mo, Panginoon, na ang banal na Espiritu ang siya magtuturo sa amin, ang siya magbibigay sa amin ng kaalaman, ng katalinuhan at karunungan upang sa ganun, Panginoong Diyos, ang iyong mga salita ay lubos namin maunawaan at maukit ito ng malalim sa aming mga puso. Lord, we allow the power of the Holy Spirit to move in our midst tonight. Yes, Holy Spirit, be with us. Guide us, lead us, Holy Spirit. Continue to convict us in the name of Jesus. Lord, we thank you. To you all the glory, Lord. Honor and thanksgiving. In Jesus' name we pray. Everybody says, Amen. Sabihin nga natin, ang Diyos ay tapat. Ang Diyos ay tapat. And truly that God is so faithful sa bawat isa po sa atin. And because of His grace, dahil sa Kanya pong biyaya at habag po, tayo po ay nakakapagpatuloy sa Kanya. Amen. And blessed viewing po sa bawat isa pong nakakapanood na, stay tuned po kayo hanggang dulo upang maranasan po ninyo ang masaganang pagpapala ng Diyos sa gabi pong ito. At patuloy po natin i-share ang link pong ito. Itag na po natin ang ating pong mga friends Amen. And family upang tuloy-tuloy po silang makapanood ng gawain po ng Diyos kada Amen. Gabi. And tunay nga na kalooban ito ng Lord kung bakit ka nanonood, kalooban ng Lord kung bakit tayo nagsasama-sama ngayong gabi upang lalo pang lumalim yung ating pong pananampalataya sa Kanya at yung ating pong sama-samang panalangin ay patuloy po itong mangyari sa ating pong mga buhay. Amen. So ngayon po, tayo na po'y dadako sa salita ng Lord. Are you excited tonight? Amen. Amen. Diba, lagi po dapat tayo excited dahil hindi pa po tapos ang Lord sa bawat buhay po natin. At saan ka mang lugar, ang Holy Spirit po ang patuloy na kikilos po sa ating pong kalagitnaan. Yes. Amen. So, ang pamagat po ng ating pong pag-aaral ngayong gabi ay pinamagatan pong God's faithfulness never ends. Wow. Write it there. I-comment mo dyan. God's faithfulness never ends. Wow. Yes. Tunay nga na ang katapatan po ng Lord ay hinding-hindi po yan mawawala. Hinding-hindi po yan magmamaliw sa ating pong buhay.
Ang ating pong teksto po ay sa pangalawang Timoteo chapter 2 verse 13. Sa aklat po ng pangalawang Timoteo, chapter 2, verse 13. Amen. 2 Timothy, chapter 2, verse 13. Amen. So, napakaganda po nitong talatang ito sa pangalawang Timoteo, chapter 2, verse 13. Amen. Sabi po muna dito sa English, sa ESV version po, sabi po dito, if we are not faithful, He remains faithful. Say, He remains faithful. He remains faithful. Because He cannot be false to Himself. Sabi po sa Tagalog dito, sa pangalawang Timoteo chapter 2 verse 13, kung tayo man ay hindi tapat, siya'y nananatiling tapat pa rin, sapagkat hindi niya maaari itakwil ang kanyang sarili. Wow! So, tunay nga na sa ating pong buhay, may mga panahon po na hindi po tayo nakakasunod kay Lord, may mga panahon po na kalimutan nating mag-pray, hindi natin nabibigyan minsan ng time si Lord sa mga ganitong gawain, diba sa ating pong pagbabasa ng Bible, minsan po nagiging busy po tayo sa ibang bagay. So, nais po ng Lord na ngayong gabi, na mapagtanto po natin na sa lahat po pala ng ating pong mga weaknesses, sa mga ating pong mga pagkukulang natin sa Lord, diba, nariyan pa rin po pala siya upang pagkalooban tayo ng kanya pong pag-ibig at ang kanya pong katapatan. Diba? Kaya nga sabi po dito, napakarami pong characteristics si Lord at isa na po dito ang kanya pong katapatan. And Paul said, even if we are not faithful to worship God every day, even we are not faithful to spend time with Him, to spend time in praying, to spend time in meditating His words, lagi po nating tandaan, diba, na ang pagiging Kristiyano po ay hindi relihiyon, kundi yung personal, sabihin mo nga personal. Personal. Yung personal po ating relasyon sa Kanya, yung pong mahalaga. Diba, kaya nga, mahalaga po na lagi po nating pinapalalim yung ating pong personal na relasyon natin sa Diyos. Diba? Kasi pag malalim po yung ating pong personal na relationship po natin sa Panginoon, meron pong conviction ng Holy Spirit. Diba? Meron po tayong Holy Spirit na mag-convict sa atin kung malalim po yung ating pong relasyon sa ating Panginoon. At kung malalim po yung ating relasyon sa Panginoon, diba, magkakaroon po tayo ng godly sorrow, na may mga panahon na tayo ay nalulungkot kapag hindi po tayo nagpe-pray, kapag hindi po tayo nakakarinig ng mga gawain. Kasi bakit po? Malalim po yung relasyon natin sa Diyos. Diba? Kaya nga, kailangan po sa ating pong buhay, sa taong pong ito, kailangan po natin palalimin pa yung ating pong relasyon po sa Panginoon. Kasi ito lamang po, diba, yung makapagbibigay ng kagalakan, ito po yung makapagbibigay ng pagbabago po sa ating pong buhay. Kaya nga, God is so good. Diba? Say it, God is so good. God is so good. Kasi because sometimes we fail God, diba? But God never change to bless you. God never change to protect you. God never change to heal you and to give us His grace sa mga panahon na tayo ay nagpe-pray sa Kanya. Diba, binibigyan tayo ng Lord ng biyaya na makalapit pa rin tayo sa Kanya sa lahat ng ating pong pagkukulang. Amen. Diba, kaya dapat kumilos at gumawa rin po tayo. Amen. Hindi po natin pwede sabihin na, Lord, nagkukulang ako, patawarin niyo po ako. Hindi lang po dapat ganun eh. Kailangan may ginagawa po tayong kilos at paggawa. Amen. Na sa ating pagkukulang, bumabawi po tayo sa Diyos. Diba, hindi po tayo parang, ano lang, parang, hingi na lang hingi kay Lord ng tawad, hingi na lang hingi ng mercy ng Lord. Diba? Kailangan po makita pa rin sa atin ng Lord na bumabawi tayo sa Kanya, bumabawi tayo sa mga gawain ng Lord, bumabawi tayo sa panalangin. Diba? Kasi yun po yung nais ng Lord sa ating pong buhay. Diba? The more na ibe-bless po tayo ng Lord kung nakita po niya sa ating buhay na tayo po ay nagsusumikap, diba, na parangalan po siya sa ating pong buhay. Amen. Welcome po kay Neri Talavera Vivas. Welcome po. Amen. Pati kay Zera Lopez. Thank you na nakapanood po muli kayo. Amen. Kaya dapat kumilos at gumawa po tayo.
komente po dyan, kumilos at gumawa. Diba? Kasi hindi po lalalim yung ating buong relasyon kung hindi po tayo kikilos at gagawa. Kung hindi po tayo babangon, kung hindi po tayo manonood ng mga gatong gawain, hindi po lalalim yung ating pong relasyon sa Panginoon. Diba? Hindi po pwedeng ano lang tayo, yung nasa bahay lang, may magkakataon talaga pupunta po tayo sa church para po maging bahagi sa gawain po ng Lord. At sa mga ganito pong gawain, diba? Salamat po sir, dahil meron po tayong fast connection, meron po tayong internet, diba? Na nakapanood po tayo ng mga ganito pong gawain. Amen, diba? Zera Lopez, kumilos talaga at gumawa. Diba? Kasi kapag may kilos at gawa po tayo, diba? Lalo pong magiging malalim, lalo pong magiging masaya at maganda po yung ating pong relasyon sa Diyos. Diba? Kaya dapat po, diba, dun sa ating failure kay Lord, kailangan po pinapalitan po natin ito, pinupunuan po natin ito ng ating pong pag-ibig at pagsunod po sa Panginoon. Kaya nga, this verse po na ating pong binasa sa pangalawang Timoteo chapter 2 verse 13, diba, this verse challenge our faith also. At sa challenge po yung faith natin dito, na dapat maging faithful din tayo kay Lord. Diba, humingi po tayo ng kapatawaran sa Diyos sa mga panahon na tayo po ay nagiging makulit, minsan tayo po ay nakakalimot sa Kanya, na minsan matigas po yung puso po natin, o minsan pa isi-isi lang po tayo. Humingi po tayo sa Kanya ng kapatawaran. Diba, hindi, syempre hindi naman po, yes, si Lord ay merciful, diba, pero may pagkakataon na dapat, may pagkakataon si Lord, may palo na darating sa atin. So, huwag nating hintayin yung palo na yun na dumating tayo sa point na nahihirapan na tayo, doon lang tayo kay kilos para maramdaman muli natin yung pag-ibig ng Lord. Kaya nga, comment that God remains faithful. Diba? Kaya nga po naiisip mo minsan na dami kong pagkukulang kay Lord, parang nakakahiya na lumapit sa Kanya. Na, kapatid, diba? Sa bawat, diba, paglayo mo doon, tapos mapapahamak. Kaya nga, sa mga times na naiisip mo yun na parang ang dami kong pakukulang kay Lord, diba, hindi na ako nakakapagsimba, hindi na ako nakakapagpray, diba, si Lord po ay merciful, diba, lumapit ka muli sa Kanya, diba, panumbalikin mo ulit yung pong relasyon sa Panginoon. Kaya nga, napagtanto ko din po dito sa verse na ito na kakaiba talaga si Lord sa tao, diba, kasi pag sa tao, diba, kapag may ginawa ka lang mali, kahit konti lang yan yung kanyang iisipin at babanggitin. Pero si Lord po, sa lahat ng ating pong pagkukulang, pagkakamali, diba, hindi po niya yun, pinipinpoint sa atin na iniisa-isa. Pag tayo po ay nag-surrender sa Kanya genuinely, diba, yun po ay lahat po niyang, lahat po yun ay kakalimutan ng Diyos. Kaya nga dahil, diba, dahil the Lord is so faithful, diba, God's love never change. Amen. Kaya nga, kailangan po tayong mag-respond. Sabi mo nga, respond. Respond. Diba? Tumugon po tayo sa katapatan po nyo sa ating pong buhay. Diba? This is a challenge for all of us this 2021. Amen. Diba? Noong 2020, kung ikaw lang naman nakakaalam na sa sarili mo na naging tapat ka ba kay Lord sa maliit na bagay? Naging tapat po ba tayo sa mga bagay na pinagkatiwala sa atin ng Lord? Sa budget, sa talent, sa time? Diba, kailangan po nating baguhin yung mga bagay na hindi na po naging kalugod-lugod kay Lord noong 2020. Kailangan po nating mag-make na decision po tayo na maging tapat po tayo sa Panginoon. Diba, we must be faithful to God consistently this year. Diba, huwag po nating hayaan na ganun pa rin, diba, tabla pa rin last year and ngayong year. Huwag po, diba, kasi nais po ng Lord na i-appoint tayo ng Lord, diba, ngayong year sa pagkakaloob po niya sa ating appointment sa ating pong buhay. Diba? Kung tayo po ay magiging tapat sa Kanya. Kaya nga, we must be faithful to the Lord. Diba? Kaya nga, lagi po nating tandaan, diba, na tapat ang Diyos sa atin, diba, hindi po niya tayo kailanman iiwan at mababayaan. At patuloy na mag-respond po tayo, diba, sa katapatan po ng Lord sa ating pong mga buhay. Amen to God, to all the glory po. Amen, praise God. Salamat sa Lord sa ating pong salita na napakinggan natin ngayong gabi. At blessed viewing sa iba po nating kaibigan na nakasama natin ngayong gabi. At papasalamat tayo sa Lord sapagkat
tayo pong lahat ay nagkakaroon patuloy ng panahon, pagkakataon, na hindi lang sabi nga ay nagkakamustahan, kundi higit sa lahat. Yung pong pagdumating gantong oras ay nagkakaroon po talaga tayo ng oras o panahon na siya ay pakinggan. At dito po sa talata na ating pong pinag-aaralan ay lubos ko pong binabasa at patuloy na pinapakinggan yung pong kanyang dakilang pangako. At malinaw po na nakasal po dito na sabi po dyan sa 2 Timothy chapter 2 verse 13, if we are unfaithful, He remains faithful, for He cannot deny who He is. So sabi po sa Tagalog dito, kung tayo man ay hindi tapat, siya'y nananatiling tapat pa rin sapagkat hindi niya maaaring itakwil ang kanyang sarili. So, napakabuti po ng Diyos sapagkat yung pong katapatan ng kanyang salita. Ang tanong po ay paano po ba tayo magiging tapat? Yung pong pagiging tapat ay isa sa dakilang pinapakita po rito na ating pong pinangahawakan ang kanyang pangako. Isa po yan sa tinatawag na pagiging patapat natin sa Diyos, pagiging papa natin mararanasan ang kanyang katapatan, especially doon sa salita na ating pong napapakinggan. In at the same time, pagka po yan ating pong napakinggan, magkakaroon po yan ang tinatawag nating pananampalataya. At ang sabi nga po sa kanyang salita sa John 14:6, ang sabi po doon ay, ako ang daan, ang buhay at ang katotohanan. So yung katotohanan na ito po yung patuloy na pinapahayag niya at sinasabi niya na marami tayong mga kaibigan tayong nabibigo. Marami tayong mga pangarap na pwedeng tayo ay nangangako sa maraming tao, sa ibang tao, pero hindi ang lahat ng ito'y nangyayari at nagkakatuparan. Dumating talaga yung mga pagkakataon na tayo ay nagkaroon ng kompromiso sa ating mga pinangakuan. At tumisad pa nga yung ating mga pangako ay siya pang naging silbing, dapa natin, yung pagiging kawalan natin doon sa iba. Pero yung pong pangako po ng Diyos, yung pagiging Diyos, ay nananatili po. Kaya wala po tayong pwedeng sandigan sapagkat ang paligid natin ay pansamantala. Meron po tayong mga tatanging mga kaibigan, mga best friend na tinatawag, pero ang lahat ng ito ay pansamantala. Pwedeng mapako at pwede namang dumating din naman sa isang pagkakataon na naging totoo. Pero ang patuloy pong binabanggit sa talata nito na wala pong naging perpekto sa atin. Kahit na nga sabihin natin ay perpekto pa ang pangalan mo, pero wala pa rin pong perpekto sa isang kaparaanan sa ating kinagagalawan sa salita, mahangi sa isip, sa mga pangako natin. Tayo po talaga yung kukulang at nagkakamali. At dumating pa sa isang sitwasyon na pagkakadapa sa mga pangako natin. Pero salamat po sa Lord sapagkat sa pamamagitan ng salitang ito, tayo po itinuturuan na kailangan po tayo ay tatawag nating manatili or po yung dwelling in His presence. So yung pong pagiging manatili natin ay yung nagkakaroon po talaga tayo ng desire, nagkakaroon po talaga tayo ng tatawag nating udyok sa ating sarili na magpatuloy. Nasabi nga kanina sa ating pakikinig salita ay tayo po ay maraming mga pagkukulang, maraming pagkakamali. Pero later on, marirealize natin na napakabuti ng Diyos. So sa Diyos pa rin po talaga ang pinaka-final countdown na pwede nating asahan. At sabi nga sa kanyang salita na heaven and earth will fade, but my word still remain. So nanatili po ang salita ng Diyos. At kung papaano yung kanyang mga pangako, at salita na ating napag-aaral at binabasa, ito po ay mayroong kapangyarihan na inirelemind tayo ng Diyos sa dapat nating gawin. Totoo po ay marami pong kasakitan na dumarating sa ating buhay. May mga failure tayo, mga pinagdaraanan, maaaring sa ating love life, maaaring sa ating family, maaaring sa ating pangarap, o maging sa mga taong ating pinagkakatiwalaan. Ang lahat ng ito ay hindi magiging kasangkapan sa pagiging, maaaring sabihin natin na isang bahagi sila na napapalakas tayo, pero hindi sa amang panahon. Siguro mas mayanap po talaga at pinaka-the best po talaga na laging ang Diyos po ang ating unahin. At pangalawa na lang po yung mga bagay na nasa ating paligid. Kasi pagka nauna po kasi yung mga bagay sa ating paligid o mga taong ating naging kaibigan, nakakasama, at
na isasantabi ang presensya ng Lord, nagiging pangalawa, ay parang may kulang po dito dahil lubos po tayo masasaktan at nahihirapan. So, salamat sa Lord sapagkat yung pong ating pananaw ay binabago ng Diyos sa pamamagitan ng salita na ating pong nababasa, napapakinggan at napapag-aralan. It is a great privilege sa ating pong lahat na nakasama namin kayo, naging kabahagi kayo sa ating pag-aaral na ito, and at the same time, magkakaroon tayo ng tinatawag nating kaunawaan. Kaunawaan na kung saan nagbibigay po ito ng katalinuhan, karunungan, na sabi nga sa Proverbs chapter 1 verse 7, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and destruction." So, yung pong pagkakatakot natin sa Panginoon, ito po yung simula na kung saan yung pong takot na to, hindi po yung tayo ay mangangamba anong mangyari, kundi yung pong takot na to na ayaw nating malayo sa kanyang presensya. So, ito po yung ating pakanaisin. Ito po yung patuloy nating magkaroon po tayo talaga ng kasabikan. At napakasarap po na sa buhay ng mag-asawa ay talaga po merong Kristo na nasa sentro ng ating relasyon, sapagkat kung kayong dalawa din lang ang patuloy magkaroon ng ugnayan, eh tingin ko po ay walang mainam na relasyon sa isang mag-asawa kung wala pong Kristo na siyang nag-uugnay upang ang maging mag-asawa ay maging tapat sa isa't isa. So, patuloy panatilihin po natin na sa anumang aspeto ng ating buhay, sa pamilya, sa trabaho, maging sa ating mga negosyo o pakipag-dealing sa ating mga kapwa-tao, tandaan po natin, pag naisip po natin na meron tayong Kristo, nababago po talaga yung ating mga pananaw, nababago po talaga yung ating mga desisyon. At ang mga desisyon na ito ay napupunta sa isang desisyon na makabuluhan, isang desisyon malinaw. Bakit po nagiging makabuluhan? Bakit po nagiging malinaw? Kasi naroon na po ang Kristo. Nagkakaroon po kasi tayo ng takot. At kung takot na ito, binigay sa atin ng karunungan na yung pagkukulang pagkakamali natin ay natututo po tayo maging tapat din. At yung pong katapatan natin sa ating pong ginagawa sa ating trabaho at yung pong salita ng Diyos na natin sa ating puso, ito po yung magbibigay sa atin ng tagumpay. At hindi po tayo panghinaan kasi sa kabila ng lahat ng ating pong pagsunod, sa kabila ng lahat, in spite of sa mga sitwasyon na naranasan natin, na yung siya po ang nagiging priority natin at sa bawat kilos, sa bawat galaw, ay nag-glorify siya. Ay siguro po ay isang dakilang aspeto ito na dakila at patuloy nating pasalamatan ng Diyos. Kaya nga po, sa huling verses po na bibigyan po ng din, ito po niya, 1 Thessalonians chapter 5, verse 18. In all circumstances, give thanks. Diba? In all circumstances, give thanks to God. Bakit po? Kasi isa po yung nagtutuwid eh, sa lahat ng ating pagkukulang. At kasi, ang tao po kasi pagka nangarap at bumagsak sa kanyang pangarap, nagdudulot po ito ng kasakitan. At yung po kasakitan na ito, yung pagiging paghamak na niya sa kanyang sarili at nagkakaroon po ito ng puot dun sa mga nakakasama niya at nagiging makasarili. Pero yung pong kung ang tao po ay, sabi nga po, all circumstances sa dumarating talaga sa isang pagkakataon na natutumba, nasasandak sa kambiguan, tandaan pa rin na ang lahat ng sitwasyon na ating pinagdaraanan ay meron pong dahilan. At ito po yung pinakamaganda. Kasi anuman pong ating pinagdaraanan, mapabuti man at minsan ay dumating tayo sa mabatong sitwasyon o mabigat na kalalagayan, tandaan natin na ang Diyos ay laging mayroong daylan. At sa daylan ito, ang Diyos po ay tapat. Na sabi nga po, na pinanghawakan natin ang kanyang pangako at tigit sa lahat, kilala po natin ang nangako. He is faithful and just. Di po ba? Yan nga po yung sabi sa 1 John 1. He is faithful and just. Na kung saan nagpapatawad at higit sa lahat, nagpapalinis po sa lahat ng ating kaliguan. Kaya ngayong gabi, we pray sa bawat isa, sa bawat kapatid at mga nakasama namin ngayong gabi na nakita ko po rito sa ang dami po natin mga nakasama ngayong gabi. At hindi ko na po iisa-isahin ang mga pangalan ninyo. At least nagpapasalamat po ako sa Lord kung saan ay pinag-uugnay po tayong lahat. Maaring hindi ko po kayo kilala, maaring hindi nyo rin po kami kilala, pero isa lang po ang sasabihin ko, kilala po natin si Jesus Christ. Amen. So yun po ang pinakatotoo doon. Kasi hindi tayo magkakilala, pero pinakikilala po, kilala po natin si Jesus Christ at ito yung nagiging dahilan kung bakit po tayo nagkakaisa. Kaya muli, salamat sa Lord sa kanyang salita.
na nagbigay sa atin muli sa gabing ito ng tibay, kalakasan at isang pagpapasalamat na tayo pinagkukulang nagkakamali. Pero dahil sa kanyang salita, yung kanyang katapatan, ito po ang patuloy na mag-uugnay at magpapatibay ng ating relasyon. At ang tagumpay sa lahat ng bagay ay yung pong pagtitiwala sa kanya. He is faithful and just. At hindi tayo mabibigo na sa kanya ay nagtitiwala. To God be the glory. Kailangan maniwala sa Panginoon Diyos na pagkakasalapit po sa atin. Kailangan tumunod tayo sa lahat ng mga utos. Paano sa ringing faithful? Faithful yung maniwala ka sa lahat ng mga utos niya, kung anong sabihin ng Panginoon na tumunod kayo sa akin at kayo ay pagpapalain ko. Yun ang faithful, yung pagsunod. Okay. Sa kanya salita. Sa salita. Amen! Amen. Kailangan sumunod tayo at maging faithful tayo sa Panginoon Diyos para tayo sa tulungan sa lahat ng bagay at espesyo sa ating buhay. Amen. Amen. Hallelujah. Glory, glory to God. So, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. At tunay nga that we are so excited, no? Amen. Sa every night, no? Sa ating pong pagtitipon, sa ganitong pagtitipon na ito ay tanging ang Panginoong Jesus lamang ang siyang naitataas. At tunay nga po na, no, ang ating pong basihan ng ating pananampalataya ay tanging ang salita po ng Diyos. Amen. We base our faith, no, of the word of God. Dahil po diyan, alam po natin na pag sinabi natin word of God, it is the Lord Jesus Christ. It is himself, Jesus, no? At alam din po natin na pag sinabi natin salita ng Diyos, ito po ay may katotohanan, no? Ang salita ng Diyos ay totoo. Dahil ang Diyos natin ay totoo. Amen? Kaya nga po, dito po sa ating binasa, na tapat po ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tapat po ang ating Diyos na ating pong tinatawagan. And we know that Jesus is faithful. No? Tapat po ang ating Panginoong Jesus. And He will really stay. No? Mananatili po ang Panginoong tapat sa atin. Kahit hindi po tayo naging tapat sa Kanya, nagiging tapat po ang Lord, nananatili pong tapat ang Panginoon sa atin kahit hindi po tayo naging tapat sa Kanya. Kasi bakit? Yan po ang character ng Lord. That is His character. That God is faithful. No? Yan po ang God's characteristic. No? That He is faithful. He is true to His word. He is faithful to His word. Kaya nga, yung pangako ng Diyos ay ating pong mapanghahawakan. Ang salita po ng Diyos ay ating pong mapapanaligan. Bakit? Siya po ay tapat na ating Diyos, no? Siya po ay totoo na ating Diyos, no? Kaya nga yung sabi nga sa kanyang salita, no, na Lord Jesus himself, no, ay siya po ay totoo at siya po ay maasahan po natin. Sabi nga sa kanyang salita that I am the way, no, the truth and the life. No man can come to the Father except through him, through the Lord Jesus Christ. Kaya dito po maasahan po natin ang katapatan ng ating Panginoong Jesus. He will stay by our side even when we are unfaithful. Okay? At tunay nga po na ang Panginoon ay tapat sa kanyang pangako, no? Until the end. Tapat po ang Panginoon sa kanyang pangako. At kailanman hindi po sinungaling ang Diyos. No? He is not a man that he should lie. No? Sabi po yan sa kanyang salita. Siya po ay totoo na Diyos. No. Ang kanyang mga pangako ay ating pong mapanghahawakan. Kaya nga po, dito po ay pinalalahanan po tayo na patuloy po tayo maging konektado sa ating Panginoong Jesus. Lagi po tayong dapat nakakonect, no? Nandun po yung communication natin sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang mga salita. Because He will never turn back. No? He will not turn His back on us. Hindi po tayo tatalikuran ng Lord. He will never turn His back on us, even though, no, that we may turn our back on Him. Maaring tatalikod tayo sa Kanya, pero ang Panginoon never po tayong tatalikuran. Ang pangako ng Diyos, katulad ng Kanyang sinabi sa Kanyang salita, He will never leave us nor forsake us. No? Yan po ang totoong pangako ng Panginoon. Ang tao, maaring talikuran tayo. Ang tao, maaaring iwanan tayo. Pero ang Diyos, no, ay tapat sa kanyang salita. He will never turn His back on us.
at mananatili po siya na nariyan lagi. Handa na tayo kanyang kupupin, handa na tayo kanyang kalingain. Kaya nga, ang katapatan po ng ating Panginoong Diyos, no, Christ was faithful to all of us in dying for our sin. Doon lang man po nakikita natin kung gaano katapat ang Diyos, no, na siya po ay namatay para po sa ating mga kasalanan. Christ was faithful to all of us in dying for our sin. And even Paul, no, I was faithful into a faithful minister, even he was in prison. Katulad din Pablo. Si Pablo po ang sumulat nitong aklat ni Timothy. No? Dito po makikita rin natin na si Paul was faithful minister even when he was in prison. That's why Paul urged, no, pinapalakas at ni Pablo si Timothy na kailangang mananatili, no, ang kanyang katapatan sa Panginoon. No? Kailangang naroon po ang katapatan niya sa kanyang paglilingkod sa Diyos. Ganun din naman po tayo. Kahit anong mangyari, ano man yung ating nararanasan, ano man yung ating kinakaharap, maaaring nakakaharap pa ngayon ng problema, ng pagsubok sa buhay mo, physically, emotionally, no? Naroon ang nararanasan mong pagsubok. But then, we must remain faithful to the Lord. Because God remains faithful. He never turned back on us. Never turned His back on us. Kaya nga, dito po, pinaalalahanan po tayo, no? Na we must maintain, no, our loyalty to the Lord. We must maintain our diligence and endurance, no, sa ating po Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang mga salita. At dito po pinaalalahanan din po tayo, no, that our faithfulness ay ito po ay meron pong epekto sa iba. No, pag nagiging tapat po tayo, nakikita po ito ng ibang tao. At dito po ay malaking impact po ito sa iba. And as, no, as we trust in the Lord, no, as we trust in the Lord Jesus Christ, He count us worthy to suffer and He give us the strength we need to be steadfast. Yung panigiging pananatili po natin, yung pagpapatuloy po natin, in spite of ng ating pong nararanasan, anumang pagsubok yan, kailangan po mananatili po tayo sa ating Panginoon. Kailangan po nagpapatuloy po tayo doon sa pagkakatawag sa atin ng Panginoon. Kaya tunay nga po, never na hindi tayo iiwan po ng Panginoon. Hindi po niya tayo pababayaan. Dahil ang Diyos ay tapat. Ang tapat na tumawag sa atin ay nandyan po lagi. No? Sabi nga sa kanyang salita, ang tapat, no, sa Panginoon, ang siyang mananatili tapat ay siyang, no, maliligtas. So narito po tayo, patuloy natin, no, panghawakan ang salita ng Lord. Dahil yan lamang po ang hindi, no, kailanman mawawala. Nananatili pong buhay at makapangyarihan po ang salita ng ating Diyos. Amen. Kaya nga, as we serve Christ, no, as we serve Him, no, we must remain faithful. Though nakakaranas man tayo, no, ng mga pagsubok, mga problema for the past year and even for this new year, no, our faithfulness must remain. Amen. Because the Word of God ay patuloy po natin maasahan at ating pong mapapanaligan. Dahil tapat at totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen? To God be all the glory. Hallelujah. Amen. So, sa ating pong pagdulog sa Panginoon sa gabi ito, no, huwag po tayong panghinaan ng loob. No, ano man yung ating nararanasan, maaring, no, sa tingin mo parang wala pang kasagutan, no, but then we believe that He is our answering God as we remain faithful in our prayer. No, sabi nga, be faithful in our prayer, di ba? Magiging tapat po tayo sa ating pong pananalangin, at doon sa ating katapatan sa pananalangin, sabi nga, yung ating pong tanim na pananalangin, no, hindi po yan nawawala ng saysay. Amen. No, tutubo yan at tutubo. Anong tutubo doon? Yung kasagutan ng Panginoon sa ating pong mga panalangin. Sabi nga, in God's perfect timing, in God's timetable, naroon po ang kasagutan ng ating pong mga hinihiling sa Panginoon. Yun nga lamang, manatili lamang po tayong tapat sa ating Diyos. Ano man ang sitwasyon na ating kinakaharap, we know that we have a faithful God. No? Rest assured, no, that meron po tayong tapat na Diyos na kailanman hindi tayo kanyang pababayaan sa lahat ng sandali ng ating buhay. Kaya nga sa pagpasok nitong taon na ito,
No, we hold on to His word and we believe. No, we Amen. We keep no our hope in the Lord because we have God that is faithful into His promises. No, mapanghawakan po natin ang pangako ng ating Diyos. Come on, let us pray together. Ate po patuloy na ipanalangin, no? Ang ate po bansang Pilipinas. No, we will continue to pray, no? That the will of the Father, ang kalooban po ng Diyos, ang siyang masusunod, ang siyang mangyayari po sa ating bansa. Ate po ipanalangin, no, na itong COVID-19 na ito ay magkaroon po, no, ng tunay, no, na pagkilos ng ating Panginoon, na tayo po ay patuloy na ating pinapanampalatayaan yung banal na dugo ng Panginoon Jesus na siya lumulupob sa atin upang tayo po magkaroon ng kaligtasan, no, ng kapag-iingat na nagmumula po sa ating Panginoon. Come on, let us pray together. Hallelujah. Glory, glory to the living God. Sige po, kasalamatan natin ang Diyos sa kanyang katapatan. Kasalamatan natin ang Diyos sa kanyang kabutihan. Hallelujah. Glory, glory to the living God. Hallelujah, Lord. Muli, Panginoon, maraming salamat sa gabi nito. Dahil tunay na this is your will for all of us. Nasundin namin ang kalooban mo na ang salita mo, O Diyos, ang patuloy namin kauhawan, patuloy namin itong pagtutuhan sa aming mga buhay. Dahil tunay nga, Panginoon, apart from you, we can do nothing. We can make many plans. We can, Lord, have our plans for this year 2021. May have our dreams. May yung ating mga pangarap sa taong ito. Hindi po natin kaya gawin ito kung wala ang Panginoon. Kaya Lord, we need you always in our lives. Lord, we cannot make it without you, Lord God. So we need you more and more in our lives, God. We need more of your presence, O God, for this year 2021, Lord. We declare that this is the year of God's appointed time for all of us. Na mag-level up ang ating faith, Panginoon. Na patuloy, O Diyos. We will go for the next level for our faith unto you, God. Lord, ang titignan namin ngayon, magagawa mo, Diyos, sa aming mga buhay. Titignan namin, Panginoon, yung katapatan mo sa aming mga buhay. Natunay na, tapat ka na aming Diyos na pinaglilingkuran. Tapat ka na aming Diyos na pinatawagan. Lord, salamat sa pagkakataokin. Sinabi mo sa iyong salita, O Diyos, that if you are unfaithful, you remain faithful. For you cannot deny for who you are, O God. Lord, thank you, Jesus. Thank you for your faithfulness, Lord God. Thank you, Lord, that you are our truth, O God. Hold on to the truth, O God, of your word. Lord, salamat po, Panginoon. Diyos, patuloy po namin inilalapit sa inyo ang bawat pamilya, Panginoon, na sa pagkakalubong namin, sa pagkaharap namin sa bagong taon na ito, Panginoon. Lord, we ask, O Lord, that by your grace and your mercy, Lord, that we will remain faithful to you, Lord. Na patuloy lo amin, Lord, na hihingin, Lord, na ang katapatan po, Panginoon, ay patuloy na gawin namin ang Diyos sa inyo. Tapat ka ng aming Diyos. Kailanman di mo kami iiwan at pinababayaan. Kay Lord, sa taon ito, sa 21, Lord, we declare, Lord, that we will always be true to you, Lord. That we will always hold on to your word, O God. That we will always believe and we have hope in your word, Lord. Salamat, Panginoon, na tunay nga, O Diyos, ikaw ang aming kasapatan, ikaw ang aming kasulian, ikaw, Panginoon, ang lahat-lahat sa amin. Lord, hindi po namin kaya kung wala, Panginoon, ang pagkilos mo, ang wala ang pagsama mo sa aming mga buhay. And by our faith, Lord, patuloy, Panginoon, na kami lalakad sa panampalataya, Panginoon, ang aming paningin sa iyo lamang, Panginoon, na siyang nagkaloob sa aming pananampalataya. Lord, we thank you for the faith that we have, O Lord. And Lord, help us with the power of the Holy Spirit. Help
God, Lord, to be faithful to you right now in the name of Jesus. And Lord, sa oras na ito, Lord, kami po ay dinugulo sa iyo, Panginoon, mga kahilingan, mga prayer requests, O God. Patulad na lamang po, Lord, kami po ay dinugulo sa iyo as we remember right now to pray. O Lord, kay Sister Blewett, Panginoon. Lord, batid niyo po ang kanyang kalagayan. Yes, he is undergoing this dialysis, Lord. In fact, Lord, nakatapos lamang po ng kanyang dialysis sa araw na ito. Lord, I pray and declare, O God, continue to give her strength, Lord, na mapagtagumpayan niya ito, Panginoon, ang pagdadialysis, Lord. Lord, I pray and declare na maging normal ang kanyang blood pressure, O God, maging normal, Panginoon, pagdaloy, Panginoon, ng dialysis mo sa kanyang katawan. So I pray and declare, O God, na through this dialysis, Lord, ay maranasan niya, Panginoon, ang iyong pabor, ang iyong Panginoon, na biyaya at habag sa kanyang buhay. Lord, we declare complete healing upon her body right now in the name of Jesus. Lord, hindi po magtatagal, Panginoon, ng dialysis na kanyang Panginoon na ginagawa sa mga kanyang katawan. Lord, I pray, Lord, nothing is impossible for you, O God, as we put our trust in you in the name of Jesus. You are our great healer. Lord, salamat. Patuloy mong magkilos. Lord, we pray sa patuloy na matakot kami. Lord, magkilos mo. Lord, salamat. Panginoon. Salamat. Lord, sa ilaga kong susto namin. Salamat. Lord, isip ka namin, Lord, sa Panginoon. Patapatan sa kanyang buhay. Isip ka namin, Lord, yung kapatulan ng aming Lord. Sa buhay namin, sa buhay namin, pita. Pakisa namin, Lord, yung orbos mo. Sa buhay ng bawat sa kanyang Lord. Lord, ganun din po, Panginoon, lagang po sa puso, salamat, Lord, yung magiging tapat sa iyo, that you must continue, you must always believe, oh God, that you are our great God, you are our great healer, Lord. Increase our faith unto you, Lord. Patuloy, Panginoon, na pagpanaligan niya ang salita mo, Panginoon, na tunay na, oh Diyos, tapat ka, tapat ka sa iyong pangako. Kung kami, Panginoon, magtitiwala sa iyo, naroon mo ang pagkilos mo sa buhay niya. At mag-iman, Panginoon, sa doktor, sa kanyang gamit ng gamot, Panginoon. Patuloy, Lord, pagpalain mo ito, Panginoon, in the name of Jesus. We believe, Lord, that we continue to trust in you, Lord, in your word. Mayroon kang gagawin sa tao ito. 2021 sa buhay ko, Lord, I pray and declare, O God, head, O God, and leader, O God, in the name of Jesus. Lord, I pray and declare, Lord, na patuloy, O Diyos, maranasan niya ang pagkilos mo sa kanyang buhay. Wala kami nung mahirap at walang imposible sa iyo, Panginoon. Lord, patuloy, Lord, didiklara namin na patuloy, O Diyos, maranasan niya ang himala, ang pagpapagaling mo, Panginoon, sa kanyang buhay. Lord, ikaw ang Diyos ng himala, Panginoon. Patuloy namin pinahawakan ito, O Diyos, sa pamamagitan ng kanyang panampalataya at pagtitiwala sa iyo, Panginoon, paganap ang iyong layunin, ang iyong kalooban sa kanyang buhay. Bless her indeed, Lord, everything that she needs, O God, financially, emotionally, and spiritually, Lord. Strengthen her, O God, in the name of Jesus. Ganun din po, Panginoon, as I remember also, Lord, to pray for Evangeline Husi, O God, kay Teresita Santo Domingo, kay Rebecca Galvan, Lord, pag-iman kay Captain Berlan, Lord, sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nananalig at nagtitiwala. Napatuloy, O Diyos, ang himala ng kagalingan ay kanilang mararanasan sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lord, you are our great healer. Lord, higit ang pangalan.
pangalan mo, Jesus, sa pangalan ng sakit na ito, Panginoon. Your name, O God, Jesus, is higher than the name of this goiter, than the name of this cancer, O God. Your name, Jesus, is greater, is higher. Your name is powerful. Is higher, O God, is greater and stronger, O God, than any kind of diseases, O Lord. Pero salamat po muli, Panginoon, at tunay nga, O Diyos, patuloy kami na ng palataya. Sila'y pinagaling mo, Panginoon, sa pangalan Yesu, by the blood of the Lord Jesus Christ. They are completely healed right now in the name of Jesus. Lord, katuloy din namin, pinaalala, Lord, I remember to pray for ma'am, kaya Maan, Magwili, O God, Lord, yung kanyang goiter, O Lord, patuloy namin dinideklara sa pangalan ni Jesus, Panginoon, natunaw na itong goiter na ito, Panginoon, sa pangalan ng Panginoong Jesus, sa banal na dugo ng Panginoon, ikaw goiter na yan, yung buko na yan, ito'y natunaw na in the name of Jesus. Ganun din po, Panginoon, kay Mary Grace, no, kapatid ni Sister Anne, Lord, I pray and declare, as she receive you as this Lord and Savior, Lord, I pray and declare, O God, na patuloy niya maranasan ang lubos na kagalingan, ang patuloy, Panginoon, na kagalingan sa kanya, Panginoon, na naranasan sa Abraham Pointer. Lord, thank you, Lord, dahil alam po namin, Panginoon, ikaw ang Diyos namin na tapat, na merong Panginoon, may magagawa at napunin lang gumagawa sa kanilang mga buhay. As we remember them, O God, in the name of Jesus. Lord, hindi po, Panginoon, we remember to give thanks to you, Lord, sa naranasan po na tagumpay ni Lorenzo Sari Jr. Lord, salamat, Panginoon, sa patuloy niyo po pagkilos sa kanyang buhay. Lord, dalangin ko po na patuloy mo siyang gabayan, Banal na Espiritu, guide her, guide him, continue to direct him into your ways, O God. Let the power of the Holy Spirit convict him every day. O Lord, salamat po sa buhay niya, palakasin mo po siya physically, emotionally, and spiritually, O God. I pray, Lord, na patuloy ka niya, Panginoong, maranasan sa kanyang buhay. Continue to minister unto him, O Lord God, in the name of Jesus. Holy Spirit, be with him always. Guide him. And I pray, Lord, na magkaroon ng kauhawan at kagutuman sa iyong salita. Si Lorenzo Sari Jr., O God. Pag-iba sa kanyang pagtatrabaho, Lord, continue, Lord. I pray and declare right now, complete healing upon him, O God. Lord, salamat sa strong immune system na ipinagkalo mo sa kanya, O God, na Lord, patuloy ang kumpletong kagalingan at kanyang naranasan sa kanyang buong katawan. Lord, salamat na ikaw ang nagumuna at nagahari sa kanyang puso, sa kanyang buhay, Panginoon. Salamat, Lord, na hindi mo kailanman siya pinababayaan. Salamat, Lord, that the favor, O God, mula sa iyo at sa tao ay kanyang buong naranasan. Pag-imang kanyang buong pamilya, Panginoon. I pray and declare our salvation upon his whole family in the name of Jesus. Oh, sorry, family, Lord, I pray and declare, Lord, let your saving grace be upon them in the name of Jesus. Ganun din po, Panginoon, sa bawat pamilya na nanonood sa gabi nito. Lord, I pray and declare, every family, Lord, ay magkaroon po, Panginoon, ng kaligtasan na nagkukuha sa iyo, Panginoon. Let your saving grace be upon to each family tonight, O God. Lord, we pray unto you, Lord, na patuloy, Lord, maranasan ang kaligtasan na nagkukuha sa iyo, Panginoon. Pamamagitan ng kanilang pananampalataya kay Kristo bilang Panginoon at sa liling tagapagligtas. Lord, salamat po at patuloy na namin, Panginoon, na naalala. We remember for all the frontliners and the health workers, Panginoon. Continue, Lord, give them the strong immune system upon their bodies, Lord. Continue to cover them with the precious blood of the Lord Jesus Christ. I speak, O God, protection upon them, even for their whole family, O God, in the name of Jesus. Lord, salamat na tunay nga ang pagliligtas, ang iyong pag-iingat ay patuloy, Panginoon, kanilang pararanasan in the name of Jesus. Lord, salamat din po, Panginoon, sa bawat pamilya, Lord, na ngayon ay nakakapanood, that represents in every family, Lord. I pray and declare, Lord, that this year 2021, Lord, ay patuloy na pararanasan namin ang kaiba mong pagkilos sa buhay ng bawat isa sa bawat pamilya, Lord. I pray and declare, Lord, increase, O God, in our faith and every family, Lord, ay magsama-sama sa isang pananampalataya, Panginoon, na tanging ikaw lamang, Panginoon Jesus, ang kanilang, Panginoon, lalapitan, ang kanilang pananaligan sa kanilang mga buhay. Lord, thank you for the favor that you have given
our needs, O God. Lord, sa bawat pangangailangan ng bawat pamilya, Lord, I pray that you are our great provider, O God. For this year 2021, Lord, patuloy namin mararanasan ang pabor, Lord, na nagmumula sa iyo sa pangalan ni Jesus. Lord, we thank you for the healing upon each family, Lord. For the saving grace upon each family, O God. For your restoration in every family, O God. Lord, I speak release, O Lord, on every family, Lord, magkaroon ng restoration. In every family, Lord, magkaroon ng deliverance, healing in every family. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, salamat. Tunay nga, Lord, tapat ka na aming Diyos na pinaglilingkuran. You never leave us nor forsake us, O God. Lord, salamat. Totoo ka na aming Diyos, buhay at makapangyarihan ka na aming Diyos na pinagdiling ko na. Lord, salamat sa katapatan mo sa aming mga buhay. For you remain faithful to us, O God. For the year past, Lord, 2020, naroon ang katapatan mo. And even this year, Lord, 2021, we declare, O God, your faithfulness endures forever in our lives, O God. In the name of Jesus. Lord, salamat, Panginoon. That your mercy never comes to an end, O God. In our life, O God, as we continue to trust in you, Lord, believing in you, O God, hoping, O God, that your word, Lord, will continue to remain into our hearts, O God. Lord, patuloy namin pananabikan ang salita mo, Panginoon. Patuloy namin kauhawan ang mga salita mo. Ilagak mo sa aming puso, Panginoon, na magiging uhaw at lutong sa iyong salita. Patulad ng isang usap, Panginoon, na laging nauhaw, Panginoon. Ganun din po, Panginoon, ang aming espiritu, ang aming puso, ang aming kaluluwa ay patuloy maging uhaw at laging tutong sa iyong presensya ng pangyarihan, O God. Lord, we thank you at salamat, Lord, sa bawat panalangin namin, Lord, sa gabing ito ay aming langin, ang kapagulan sa pangalan ni Jesus. Even in our country, Philippines, O God, we declare, Lord, the annihilation of COVID-19 in the name of Jesus. Lord, we put our trust in you. Na ikaw pa rin ang may hawak. Lord, everything is in your hands. You are our sovereign God, O God. Lord, we believe, O God, that everything is in your hand. Lord, everything is under your control, O God. Lord, salamat, Panginoon, na tunay nga, Lord, buhay at totoo ka na aming Diyos na tinatawagan. Totoo at totoo sa iyong mga pangako, Panginoon. And Lord, salamat po muli sa katugunan ng aming mga panalangin. Lord, we also remember to pray for Israel. God bless Israel. Lord, may we declare peace and to Jerusalem. Patuloy, Lord, magiman sa Amerika, Panginoon, patuloy mong pagpalain ang bansang Amerika, O God. Patuloy, Lord, mangyari ang kalooban mo, Panginoon, sa bansang Amerika. Lord, we declare na maraming tao na patuloy na manumbalik sa iyo, Panginoon. Maraming tao, Panginoon, makakaranas ng pagkilos mo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Lord, gamitin mo ang bawat anak mo, Panginoon, bawat mananampalataya, O Diyos, na mag-share, Lord, ng mabuting balita ng kaligtasan na nagmumula sa iyo, Panginoon Jesus. Kaya, Lord, salamat sa oportunidad, salamat sa pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa amin bilang iyong mga anak, Panginoon, at tuloy kami, Panginoon, handa, Lord, na sundin ang kalooban mo sa amin mga buhay. Lord, we thank you. Thank you for your faithfulness, O God, upon our lives. Thank you for your goodness, O God, upon our lives. You are so good, Lord. You are so faithful in us, O God. Kaya marapat dapat lamang, Panginoon, na maging tapat kami sa iyo, O Lord. Salamat sa banal na Espiritu na siyang gumagabay sa amin. Lord, we thank you. We bless you. To you all the glory, honor, and thanksgiving, O God. We thank you for the answered prayer. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus ang lahat ay nagsabi ng Amen!
our great provider. Amen. Yes. God be all the glory. God bless everyone. Yes.